Mga kapuso, this morning dungantang makisayod sa programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Cabantian nga Botante Ako ug finalist sab kini sa search for most outstanding SK. Atong makauban this morning mga kapuso si SK Chairman Catherine Fegador ug SK Councilor Luel John Jaime. It's a great morning, Kath, and of course Luel, welcome dito sa At Home at GMA Regional TV. How are you guys? Morning sa tanan. Good morning, attorney. Good morning, attorney. Good morning sa tanan. I hope you're having a great day today. Okay lang naman. Medyo kulba kay it's been a while na pod no since we have been interviewed for TV and excited pod ni na i-share kung sa man ang amo gusto i-share. Pwede ma-share sa inyo karong buntaga. Before natin pag-usapan yung inyong project, can you tell us more about ano ba itong competition na sinalihan ninyo at paano kayo naging finalist dito? Thank you for the question, attorney. So, kanina yung among contest na giapilan is ang second national search for the Outstanding Sangguniang Kabataan Project Award. So, kani is brought to us by Positive Youth Development Network. O kani siya isa ka search wherein different SK councils sa country kay pwede sila mag-submit kung unsa man sa tan-aw nila ang lahang best performing na project. Now let's talk about Botante Ako. Paano ninyo napili ang project na ito? This project, ni Botante Ako, it starts with a question na paano nga ba natin matutulungan yung mga kabataan na makaparegister, paano natin sila hihikayatin. And the answer is the project itself. So we really understood the problem kung ano nga ba yung naghahadlang sa mga kabataan upang makaparegister, lalo't-lalo na't nakakaharap tayo sa pandemya. Isa sa mga problema nakikita ng ating SK Council ay yung confusion about sa proseso ng pagpaparegister. So ayun, nagbibigay kami ng consultation at saka guidance sa mga kabataang gustong magpa-register kung paano mag-fill up ng form, kung ano yung mga requirements na dadalhin. Kasi ito yung basic na kailangan nating ituro sa mga kabataan. Para kay Kath naman, ano sa tingin mo yung dahilan bakit kailangan ng mga kabataan na bumoto? See, how to make it simple, ano? Siguro, it all boils back no sa pangutana na unsa ang ato ang pwede buhaton para sa atong country. Kasi most of the time, ang mga kabatan-onan, ang main question man gud kay, unsay mapala nako ani, especially with regard sa mga programa sa SK, mo gud na ilang pangutana. Unsa may makuha namo from this and etc. But now, the elections is the time na para kita naman, mga kabatan-onan, mga citizens no sa ato ang country na to help decide kung kinsa man ang sunod na mag-lead sa ato ang country. Pero we make them realize kumbaga na every vote counts, every vote can make a change. Kung naaman tay gusto ipadayon sa pagpadagan sa ato ang nasod karon, we can make that happen through voting. Kung naaman tay gusto ibag-o, kung naaman tay gusto i-improve, then this will be our voice, our votes will be our voice towards the government that we want our nation to have. Ano-ano na ba ang mga future projects naman na inihanda ninyo para sa Barangay Cabantian? Marami po tayong mga activities na prepare para sa ating mga kabataan. And we are very excited to start the year para makapagserbisyo. Meron tayong ginagawang project as part of the celebration of the Linggo ng Kabataan. It's under the social inclusions and involvement kung saan kinukuha or ginagather na natin yung mga PWDs para i-train sila for the art making. Marami na din tayong partners na nagbigay ng support bilang mga sponsors sa ganitong event. We're gonna pick 6 na mga PWDs kung saan bibigyan natin sila ng platform para makapag-learn
kung paano gumawa ng art. It may be crafting or painting, but we will decide pa rin kung paano, together with the participants, kung ano yung kaya nila. And of course, panahon na para i-invite natin lahat ng ating mga viewers na suportahan ang inyong entry. And at the same time, please share with us your message, lalo na sa mga kapwa ninyo, SK officials all over Mindanao. Salamat. So, in behalf of the SK Council of Barangay Cabantian, gina-invite na mo ang tanan na suportahan ni sa amo ang online expo in line sa atuang second SK Awards ninyo sa official page na SK Cabantian or sa official page mismo sa PYDN. So, i-share na lang po na po ang SK page sa Barangay Cabantian. It's facebook.com/Cabantian SK Council. Unta matabangan mi ninyo to make it to the top, no? Na hatagan mi ninyo og suporta to represent Davao City and put it sa national level, no? Butang na gid nato as a national winner ang SK from Davao City sa SK Awards. Siguro message lang sa lahat ng sangguniang kabataan in Davao City, and kung sino man ang nakakapanood na we are elected in this position and it's not enough for us to do the bare minimum. Kailangan nating higitan yung standards natin kasi nga elected official tayo. It's not enough for us to give the bare minimum kasi nga elected official tayo. We're not there to give mediocre service. We are expected to give solutions on grassroots level. And ika nga nila, sa SK nagsisimula yung liderato ng isang tao. At dapat ngayon pa lang ay ipakita natin na ang SK hindi lamang palaro ng sports, pageant, kundi meron tayong mga programang ino-offer in all levels and in all shapes sa ating kabataan. Kasi nga, tayo ay sangguniang kabataan. Tayo ay kagalang-galang at kare-respeto-respeto. And we should not siguro make hingit, no, sa rights na tayo ay respetuhin. Dapat in-earn ito. And by earning it, ito yung pagbibigay programa sa edukasyon, sa mga PWDs, sa mga kababaihan, sa mga minor sectors. At pati din yung usapang good governance at saka active citizenship, kung paano natin hihikayatin yung ating mga kapwa kabataan. Daghan kayong salamat, Kath and Luel, for sharing with us your legacy project na Botante Ako. Unta magmalampuson mo sa search for the most outstanding SK. Mabuhay kayong dalawa. Daghan kayong salamat. Daghan po kayong salamat. Thank you din po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.